Okay, wala eh. Ganyan naman mga Pilipino, mahilig mag-criticize. Charing. Hello mga kasasi ladies ka dyan! Welcome back sa akin YouTube channel. So for today's video, I'll do a simple makeup tutorial para sa mga live selling like me. And also, my best advice sa mga gusto magsimula mag-business. So please, stay tuned! Disclaimer lang mga kasasi ladies ha, hindi naman ako makeup artist or hindi ako nag-undergone to any kind of training sa pag-makeup. Based lang to sa experience ko kapag nag-online selling ako. So mga kasasi ladies, una kong ginagawa is to prep my skin. I'm using this St. Ives Face Mist. It's a hydrating facial mist to give you an instant boost of happy. O diba, may boost of happiness agad. Before ako mag-online selling. So, what are you passionate about? Marami akong kakilalang friends sa Facebook na ibang-iba ginagawa during this pandemic. Marami kang pwedeng gawin. Pwede mong gawing business kung ano yung talent mo. Kung ano yung nag-e-enjoy ka. For example, I have a friend na yung paper ginagawa niyang flower. One of my friends is also making earrings, mga ganitong earrings out of polymer clay or resin. Iba-iba. Pwede rin naman about cooking kung magaling ka sa feeling mo magaling ka magluto. O pwede mo rin siyang gawing business. Pwede ka magbenta, ganyan. Pwede pang ibang skill set like magaling ka mag-edit ng video, music, or ng picture. Pwede kang gumawa ng tutorials, no? Or pwede mong gawing business again. Pwede kang mag-ask ng clients. Basta i-show mo lang yung mga projects na nagawa mo. Also, pwede rin kumanta, ganyan. Gusto ngayon yung kumakanta, tapos nagda-dance, ganyan. Pwede mo yan, pwede mo i-vlog, to i-tiktok. So, spray-spray lang tayo ng konti. Yan, ganyan lang. Naman masyadong basang-basa, nakala mo naman na naulanan. So, wala yan lang natin matuyo. Yung kinakalat ko siya sa skin ko kasi para ma-hydrate yung buong skin. Saka ang bango nito, amoy siya grapefruit. All products that I'm using, hindi siya paid ha. Ito lang talaga yung usual na ginagamit ko sa everyday na pagla-live selling ko. So, ayun, let's talk about our business. Yung mga nagsistart pa lang sa business, yung mga best advices ko. You have to have passion in what you do. Passion kasi is a gift. It gives you purpose and direction sa business mo. If you're not passionate about of what you do, if you're not having fun or you're not loving it, madali ka talaga mag-ibaw. So, dapat passionate ka sa ginagawa mo sa business mo. Since yung face ko is exposed lagi sa ring light, may effect yun sa skin, alam ko. For sure, mayroon kasi ilaw yan na nakaputok directly sa mukha mo. Ang ginagawa ko, eto, I'm using this Snail White sunscreen, kahit gabi na, sunscreen. With SPF 50, UVA, UVB, SPF 50 plus PA plus. It's CC sunscreen, parang ganyan. So, konting pump lang para sa skin ko. Yan. Tapos, syempre, pag sunscreen kasi, nakaka-dry minsan ang skin. Ito ginagamit ko. Itong Snail White. Snail White din siya. Snail White Moisturizer Facial Cream. So, isang ganito lang. And then, pinag-mimix ko sila. Yan, para hindi dry yung skin ko. But at the same time, protected din skin ko sa ring light na almost 4 hours. Nilalaga ako makeup artist. Yan, pakalat-kalat lang siya.
So yun nga, going back, oh ayun, di ba, marami kang pwede gawin. Pwede ka rin maging tour guide kung magaling kang bigay ng knowledge about sa places na pupuntahan nila. Yun. Marami rin akong na-try na iba't ibang racket dyan before ko na-found yung passion ko sa business ko ngayon. Marami iba-iba. Meron, na-try ko rin maging tour guide. Ang mga nakakilala sa akin dyan, nag-tour guide din ako. Tapos, napasali rin ako sa mga iba't ibang MLM. Wala namang masama sa MLM. Yung sinasabi lang parang networking. Wala namang masama dun. Actually, nakatulong nga sa akin yun para i-review ulit yung mga dreams ko. Ipapa-remind sa'yo na it's not too late to dream. Ayun. Yun yung mga naging stepping stone ko, yung mga experiences ko na kahit na medyo may edad na tayo, hindi nag-stop dun na, hindi mag-stop lang dun na porkit matanda ka na, wala ka ng karapatang mag-dream, mag-agawin na, ganto ka na lang. Yun yung natutunan ko sa MLM, marami, sobrang dami, na in-apply ko sa business ko. And also, kapag nahanap mo na yung gusto mo talagang gawing business, you have to think of your clients too, kung ano yung needs nila, kung ano yung may entice sila, kung ano yung magiging excited sila about your product na or service na i-deliver mo or ipapakita mo. So, sa akin na ginagawa ko is yung eyebrow ko naman, ginuguhitan ko. Siyempre, pag nasa spotlight ka, dapat medyo maganda rin yung, alam mo na, yung kilay. Kilay is life, kumbaga. I'm using this L'Oreal Paris Unbelievable Brow. Super, ano to, amazing kasi all throughout my live selling, talagang matatag to, super matatag, mapagkakatiwalaan. Hindi ka na to susukuan. Kahit ano ka dyan, kahit nagkitan ka na, kahit ilang oras ka na, naku, hindi ka talaga iiwan. Tapos, I'm using this Echo Tools. Eto. Nakalagay yan, Define. For ano ata paper, ganun. Pero I'm using this sa ano ko. Para dito. Mahirap pala pag dito sa ano camera. Hindi talaga ako magaling magkilay sa totoo lang. Lalo kapag malayo yung salamin. So, pinakalat ko lang siya. Hindi ko tuloy alam kung pantay. Ang hirap pala maging YouTuber ng mga makeup tutorial. Cheers! Paano nila nagagawa niya? Pero, tututunan naman yan. Hirap magsalita. Focus ko muna yung sarili ko dito sa pagkilay. Kasi nga, kilay is life. And tapos guys, if mapapansin nyo, hindi pantay kilay ko. Ayun, yung isa mabait, yung isa suplado. Sabi nga nila, ang kilay is hindi naman kambal. Magkapatid sila, mga kasasi ladies. Natutunan ko yan kay Miss Michelle D. Pantayin na lang natin parang mas maganda. Mas maganda sa kabila. Mas ito talaga, ang hirap talaga nitong i-manage. Kumbaga sa ano, kung magkapatid, ito yung matigas yung ulo. Tapos guys, ang next na advice ko is you have to also have determination and plus hard work. Kasi if you have determination, you're eager to learn more about your business. Hindi naman porket may passion ka na, okay na yun. Hindi pa natatapos dun yun. Dapat you're open to learning sa pwede mo pang i-innovate or i-improve sa business mo. Ganun yun. You may make mistakes sometimes, pero hindi ka dapat dun nagtatapos. You have to yung buo dapat yung loob mo, matatag dapat yung puso mo. Kapag may mga mistakes ka, hindi ka dapat susuko agad. Use that as your learning experience to the next level of your plan.
dapat lagi ka may plan A, plan B, at plan Z kapag hindi nag-work yung plan A. So, ang next naman natin, since nakapag-moisturize na ako ng skin, tapos nag-sunscreen na ako, ang next na ginagamit ko kapag feeling ko, feeling extra ako sa araw na yun, parang feeling ko, I need more. I'm using this Water Feeling Wine Spring. Sa Facebook ko lang ito bumili. Magkano lang din ito. Gagano'n mo lang siya. I-repress-press mo lang siya. Gusto ko to kasi, pag nagla-live selling ka, ang hirap kapag foundation, mga foundation na didikit sa damit. Kasi na, ako mismo yung nagsusukat ng damit ko. Kaya ang hirap kapag may foundation kang makapal. Dumidikit yung color ng foundation sa damit. Hindi ba na lang kung ang siguro kung inayaman niya foundation niya, hindi siguro ganun. Pero nung tunay ko kasi yung ibang product, dumidikit kasi siya. Ito kasi water feeling lang. Parang may nilagay ko lang na foundation, liquid foundation sa mukha mo na hindi ko makapit sa ayun o. Diba? Para siyang, hindi ko lang po nakikita nyo. Para lang siyang pulbos. Meron kasi yung hakhaka yung mga Pilipino na kung nagka-business ka lang kasi sinerte ka. O kaya ka naman nagka-business kasi mayaman yung family mo. O kaya ka nagka-business ka kasi tinulungan ka ng family mo. Hindi naman lahat ngayon guys. Katulad ko, I started my business at 1,000 pesos lang. 1,000 pesos lang yung asus ko para mag-start ng RTW. Trinay ko lang siya, baka mag-boom. Oh, tapos, hanggang sa makaipon ko ng makaipon, hanggang sa lumago yung business ko. 1,000 pesos lang sinimulan ko. Yun yung hindi laging swerte ka lang. Kailangan may formula ka na determine ka na gawin yung business. At the same time, hard work para lumago yung business mo. If you don't have a passion of what you do, tapos sinimulan mo siya, hindi ka nag-enjoy, give up ka na. Wala. Hindi mo matutuloy-tuloy yung business. Tapos, may haka-haka rin na, kasi mahirap lang ako. Kaya, mahirap lang din ako. Hindi ganun guys, mali yun. You have to dream big. Kung ayaw mo na sa sitwasyon na nahihirapan ka. Ganun. Gawa ka lagi ng paraan. Hindi ka lagi dapat taasa sa family. Sa family mo or sa mga kung sino-sino para makasurvive. Kung gusto mong makasurvive, gagawa ka ng paraan para makasurvive ka. Hindi yung ganong mentality na kasi mahirap lang ako. Next is I'm using this Careline Rose Stick. Super simple lang ito. Anwari, ano ka lang. Hindi ka lang ng very light. Very light pero ang laki. Gusto kong sukot to kasi mura lang. Sa bahay lang naman din ako. Basta namula lang yung pisin ko, okay na yun. Tapos, ito pa guys. Marami din talaga yung struggle na ako, ang dami kong struggle before naging consistent na yung business ko. Yun pala, yung pinaka-last na advice ko is being consistent. Hindi laging tinatamad ka, ganyan. Kasi kapag once na tinamad ka na, yun nga, pag, so number one pa lang, pag hindi ka nag-enjoy sa ginagawa mo, if you're not loving it, hindi ka magiging determinado at hindi ka magkakaroon ng consistency pag gano'n. So, ang pinaka number one talaga is passionate ka talaga about of what you do. And yun, maging consistent ka. You see, once you started investing emotional investment sa business mo, lahat ng taong involved sa business mo, magkakaroon ka ng concern. Katulad ko, nagkaroon ako ng sakit. Almost a month din yun, nagkaroon ako ng sakit. Isip ko lagi yung business ko, paano na yung mananahe, wala siyang marireceive na gawa for me. Paano na yung magtatabas, wala siyang marireceive na
tabas for me. And yung mga resellers na nangiintay na products ko, paano sila magtitinda kung wala silang product na nanggagaling sa akin? Kaya talagang kinonvince ko yung self ko nung may sakit ako na gumaling kahit pa paano paunti-unti. Yun, ganun, consistent ka sa ginagawa mo. Kasi isipin mo, once nagbinig ka, or gusto mo nang lumaki yung business mo, nandun ka na sa pace na yun, hindi ka pwedeng tamarin. Kasi paano na yung mga tao nakapaligid sa business mo? Pag tinigilan mo, patay din yung business kung ano yung ginagawa nila. Next naman is a lip style. I'm using this Nivea Strawberry Shine na pang-moisturize lang din ng lips. Kasi pag matagal-tagal ako nagsasalita, nagka-crack yung lips ko. Kaya napaka helpful sa mga nag-online selling dyan. Tapos, hindi rin ako nag-use ng lipstick na glossy or didikit sa damit kasi na palit-palit ang damit. I'm using this Maybelline Superstay Matte Ink. Gamit na gamit ito talaga sa live selling ko kasi pamatagalan ito. Bilib na bilib talaga ako sa mga YouTuber ng mga makeup kung paano nila nagagawa yun. Yung ang dali-dali. Kaya sa mga manonood dyan na i-criticize ako, sige lang. Hanggapin ko eh, wala eh. Hindi na naman ako Pilipino na hindi mag-criticize. Pero yun yung ginagawa ko sa aking face. Tapos, ito na yung lakak na itsura ko kapag nag-online selling ako. Next step naman is my hair. Basta pa yan kasi paliligo ko lang. I'm using this. Bili ko lang din ito sa online. One step hair dryer and styler. Super love ko to kasi nakakatulong ko sa akin ng mabilis. Lalo kapag sa oras na lang or 30 minutes na lang. Start na ako ngayon. So, dyan lang kayo. Tingnan nila lang kung paano ko siya gawin. So, reviewin lang natin kung ano yung mga nasabi ko. Mga key ingredients ko sa aking business. Hanggang ngayon is ginagawa ko. So, we have to have passion, determination plus hard work, and be consistent on what you do. And sana, natuwa kayo sa aking simple makeup tutorial para sa mga nag-live selling like me. Diba? Simple lang mga drugstore makeup lang to na mabibili niya sa Watson. Murang-mura lang. Hindi kailangan maging bongga at hindi grabe sa live selling. Ang mahalaga dun, may bibenta mo ng maayos yung paninda. Guys, dito na magtatapos ang aking video. Thank you so much for watching for today. And sa mga bago sa aking channel, please like and subscribe to my channel. See you soon in my next video, guys. Bye! May number ba ito? Wala pala. Kasi diba usually sa mga may number. Para naman na sobrahan. Okay na ba yun?